kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natataking kasaysayan na ilalahad sa atin ni Mildred. Isa akong ina. Masasabi kong hindi naman ako nagkulang sa aking mga anak sapagkat naibibigay ko naman ang mga pangangailangan nila, lalo na ang pagmamahal. Pero ang hindi ko alam, isang trahedya pala ang nakatakdang maganap sa aking pamilya. Pakinggan niyo ang aking kwento. Mama! Mama! Naglalaba ako, anak. Ano bang kailangan mo? Samahan niyo ako sa CR. Natatakot po kasi ako. Sofia naman, walang multo sa CR natin, kaya wag kang matakot. Sige na, sige na. Pumunta ka na doon. Kaya mo yan. Marami pa akong ginagawa dito, kaya wag mo na akong istorbohin. Pwede ba? Sofia, anak? Nasaan ka na? Sofia? Bakit kaya ako kinakabahan? Nasaan na kayang batang yun? Teka, baka nasa CR. Napuntahan nga. Sofia? Ay! Diyos ka! Sofia! Anak ko! Sofia po! Sofia! Nalunod ang anak ko! Sofia! Sofia! Sofia, anak, gumising ka! Tulong! Warren! Warren! Tulong! Si Sofia nalunod sa timba! Warren! Sofia! Sofia, anak, gumising ka! Sofia! Anak ko! Maraming salamat po sa inyo. Sofia! Mildred. Tatay! Kanina pa kita nakikita ang umiiyak. Tana. Baka saka iiyak mo magkasakit ka. Tay, kasalanan ko po. Kasalanan ko po kaya namatay ang anak ko. Kung hindi ko sana siya pinabayaan, sana hindi nangyari ito. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Nangyari na yun. Aksidente. Wala na tayong magagawa pa. Kahit na umiyak ka pa, hindi na maibabalik pa ang buhay ng apo ko. Kaya, ikaw, huwag mo pabayaan ang sarili mo. Alalahanin mong may isa ka pang anak na kailangan ng kalinga at pagmamahal mo. Sofia, anak ko. Patawarin mo ako kung pinabayaan kita. Sofia, namimiss na kita. Mildred, kumain ka na. Wala akong ganang kumain, Warren. Pero kanina ka pa hindi kumakain. Tapos, 2 araw ka na rin hindi natutulog. May bala ka bang magpakamatay? Hayaan mo na lang ako mamatay. Ayoko na. Pagod na ako sa pag-uusig ng konsensya ko. Hindi mo kasalanan yung nangyari sa anak natin. Hindi, Warren, kasalanan ko. Kasalanan ko. Kung sinamahan ko lang sana siya sa CR nung araw na nagpapasama siya sa akin, sana hindi siya nalunod. Tama na.
Alam kong nararamdaman mo. Pero wag mong sabihin sa akin na gusto mo nang mamatay. Walang may gusto sa nangyari. Mildred, hindi lang si Sofia ang buhay mo. Nandito si Kyla. Nandito ako. Kaming higit na nasasaktan sa mga ginagawa mo. Sige nga, sakaling mamatay ka, sinong mas apektado? Kami, Mildred. Kung nasasaktan ka, mas nasasaktan ako. Kasi 2 taong mawawala sa akin kapag ipinagpatuloy mo pa yan. Huwag ka na umiyak, mahal ko. Hindi kita iiwan. Matatapos din itong pagsubok na ito sa atin. Makakabangon din tayo. Sofia? Mama! Diyos ko po. Sofia, anak. Buhay ka. Balik na po ako. Anak ko. Oh, anak ko. Namiss kita, anak. Namiss kita. Paano ka nga pala nakabalik? I-request ko po kay Papa Jesus. Kasi nakita ko kayo umiiyak. Ay, Sofia, anak. Buti't nagbalik ka. Di mo ba alam, halos mabaliw na ako sa kakaisip sa'yo. Hindi ko na nga alam kung anong gagawin ko. Anak, patawarin mo na ako. Patawarin mo ako. Opo. Pinapatawad ko na po. Sofia, masaya ako't nagbalik ka na, anak. Kasi po, mahal na mahal ko kayo. Sofia, anak, huwag ka nga alis dyan, ha? Naglalaba lang ako. Opo, Mama. Pwede po ba ako maglaba? Anak, bata ka pa para maglaba. Nakakapagod to. At saka, baka masira ang balat mo. Matapang yung sabon na ginagamit ko eh. Di akma sa balat ng batang tulad mo. Gusto ko pong matutong maglaba. Para kapag lumaki na ako na lang po maglalaba. Tapos kayo, magpapahinga na lang. Kasi ayaw ko po kayong mapagod. Huwag kang mag-alala, anak. Lalaki ka rin. Matutulungan mo din ako sa mga gawaing bahay balang araw. Mama? Oh, Kyla, anak. Nandiyan ka pala. Sino pong kinakausap niyo? Ang ate Sofia mo. Anak, nagbalik na ang ate Sofia mo. Eto siya, oh. Kasama ko sa paglalaba. Wala naman po eh. Di ba po, patay na si Ate Sofia? Hindi pa patay ang ate mo. Buhay siya. Kinibiro niyo naman po ako, Mama. Sofia, anak. Pagpasensyahan mo na yung kapatid mo, ha? Wala po yun. Mama. Kyla, anak, lika, kumain ka na. Opo, Papa. Oh, etong pagkain mo. Papa, alam niyo po ba si Mama? Nakita ko po siyang kinakausap niya ang sarili niya. Ha? Talaga, anak? Opo. Tinanong ko pa nga po siya kanina eh, kung sino po yung kausap niya. Sabi niya po, si Ate Sofia daw po. Papa, nagbabalik po ba ang mga patay? Hindi. Ang patay hindi na bumabalik. Kaya nga patay, hindi ba? Pero bakit po si Ate Sofia? Nagbalik daw po, sabi ni Mama. Huwag mo na lang pansinin yun. Pagod lang sigurong mama mo sa mga gawaing bahay, kaya kung ano-ano na lang ang sinasabi niya. O tara, sige na, kain na.
kumain na tayo. Sofia, bakit gising ka pa? Kanina ka pa ba nakatayo dyan? Hindi po kasi ako makakatulog, Mama. Natatakot ako. Halika dito. Humiga ka sa tabi ko. Ayan, hindi ka na matatakot. Katabi mo na ako ngayon. Walang makakalapit sa'yo para saktan ka. Ipagtatanggol kita. Bakit po ganun? Marami po akong nakikita. Hindi ko naman po dati nakikita. Katulad ng ano? Hindi ko alam. Pero marami po. At saka alam nyo, iba-iba po yung mga nakakasama kong tao. Ha? Sinasama nga nila ako eh. Naku, huwag kang sasama sa kanila, ha? Lalo na sa hindi mo kakilala. Opo. Sinabi ko rin po yun sa kanila eh. Na hindi po ako sasama kasi ayaw ko po kayong iwan. Sofia, anak, maipapangako mo ba sa akin na kahit kailan hindi ka sasama kahit kanino? Opo. Pangako po. Malalim na ang gabi, anak. Dapat natutulog na ang batang tulad mo sa mga oras na ito. Mama, pwede niyo po ba akong kantahan ulit habang pinapatulog niyo ako? Sige, anak. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw nang munti pang bata sa piling ni tatay. Nais kong kumain ka lang dyan, Sofia. Magpakabusog ka. Opo, Mama. Ay, teka. Tatawagin ko lang ang papa mo at si Kyla. Warren! Kyla! Kakain na! Halina kayo dito! Mama, ano po ang pagkain? Spaghetti! Request kasi yan ng ate Sofia mo. O, halika na. Maupo na kayong dalawa ng papa mo. Mildred, bakit 4 na platong nakahain dito? Syempre, para sa ating 4. Ano? Hindi mo pa rin ba matanggap na wala na si Sofia? Warren, nandito si Sofia. Ayan siya, oh. Hindi mo ba siya nakikita? Mildred naman, huwag mo naman sanang pahirapan pa mga kalooban natin. Nandito si Sofia. Anak ng... Oh. Patay na, Sofia! Kahit kailan hindi na babalik pang anak natin! Hindi! Hindi pa patay ang anak ko! Ayan siya, oh! Ayan siya! Buhay na buhay! Mildred. Mildred naman. Ano pa nangyayari sa'yo? Diyos ko pa, bakit po nagkakaganito ang asawa ko? Warren! Bakit ba ayaw mo akong paniwalaan? Alam ko masyado ka nangungulila sa anak natin. Pero sana naman matutukang pakawalan na siya. Warren, hindi. Hindi ko magagawa yan. Hindi ko kakayanin kapag nawala pa sa akin si Sofia. Hindi, Warren, hindi. Hindi ko kaya yun. Alam ko nararamdaman mo. Pero matuto tayong tanggapin ang katotohanan. Mildred, nandito naman ako. Kasama mo ko. Kung nangungulila ka pa rin sa anak natin, sa akin ka pumunta. Kausapin mo ko, yakapin mo ko. Sa akin mo lang ituon ang atensyon mo.
Asawa mo ko. Ako lang ang tanging makatutulong sa'yo. Tay, Huwag kang umiyak, anak. hindi ko na po kasi alam kung anong gagawin ko sa asawa ko. Sa sobrang depresyon po niya, kung ano-ano na po nakikita niya. Bakit hindi mo yung ipakonsulta sa psychiatrist ng asawa mo? Ayoko pong isipin na baliw na ang asawa ko. Ayoko. Anak, hindi naman ibig sabihin na kapag nagpakonsulta siya sa psychiatrist, baliw na siya. Tay, Warren, kaya mo siya dadalhin doon para matulungan ang asawa mo na matanggap ang katotohanan. Mama? Bakit po kayo nag-iimpake? Aalis po kayo? Saan po kayo pupunta? Sasama na ako sa Ate Sofia mo. Aalis na kami. Pwede po bang sumama ako sa inyo? Hindi pwede, anak. Walang makakasama ang papa mo dito. Pero Mama, gusto ko pong sumama sa inyo. Please naman po, isama niyo na po ako sa lakad ninyo. O sige. Sige, anak. Isasama na kita. Mama, ano pong ginagawa natin dito sa forest? Basta, anak. Ito po ako. Sige lang. Matulog ka na lang. Mamaya, makakasama na natin ang kapatid mo. Ha? Ay, nasaan na kaya si Sofia? Magpakita na sana siya sa akin. Mama! Si Sofia. Sofia, anak! Bakit nandyan ka sa kabilang bahagi ng ilog? Nandyan ba yung pupuntahan natin? Opo! Tumawid na po kayong dalawa ni Kyla dito. Pero anak, malakas ang agos ng ilog. Kailangan na po natin umalis. Naghihintay na sa atin sina Lolo at Lola. Sinusundo na po nila tayo. Sige na po. Tumawid na po kayo ng kabilang ilog. Sige anak. Nandyan na kami ng kapatid mo. Mama? Kayla, anak. Hayo na ang Ate Sofia mo. Tatawid na tayo ng ilog. Mama, patay na po si Ate Sofia. Hindi na po siya pabalik. Pero anak, Ang sabi po sa akin ni Papa, nasa heaven na raw po si Ate Sofia. Kasama po ni Jesus. Mama, naghihintay po si Papa sa atin. pero Kayla, Mahal na mahal po kayo ni Papa. Kapag nawala po tayo, iiyak siya. Mama, uwi na po tayo. Gusto ko na po makita si Papa. Please. Sige anak. Uuwi na tayo. Pero bago tayo umuwi, kakausapin ko lang ang Ate Sofia mo, ha? Sofia, anak, pasensya ka na kung hindi kami makakasama sa'yo, ha? Naghihintay sa amin ang papa mo. Sige na. Sumama ka na sa lolo at lola mo. Hindi na po tayo magkikita. Nagkakamali ka. Magkikita pa rin tayo sa tamang panahon. Pero hindi pa sa ngayon. Anak, sana maintindihan mo kami. Bye-bye.
Sofia! Sofia, anak ko! Paalam! Mildred! Kayla! Nasaan na kayo? Mildred! Kayla! Sir, baka nandito po sila sa gawing ito. Parang may bakas ng sapatos sa lupa. Oo nga. Sandali. Parang may natatanaw akong papalapit. Oh. Papa! Mildred! Kayla! Warren, Mildred! Mildred, saan ba kayo nanggaling ng anak mo, ha? Sa gubat po, Papa. Kubat! Anong ginawa niyo doon? Mildred! nagpaalam lang kami kay Sofia. Mildred, kailan mo ba matatanggap na patay ng anak natin? Tanggap ko na, Warren. Pupunta tayo sa klinik ni Dr. Emerson bukas. Kailangan nating masiguro na okay ka na. Sige, ikaw ang bahala. Patawarin mo ako. Patawarin mo ako kung pinag-alala pa kita. Ha? Pero, wag mo nang uulitin ito, ha? Makako ka sa akin. Pakiusap. Wag niyo na akong iiwan. Oo, pangako. Hindi na kita iiwan, Warren. Pagkatapos noon ay nagpakonsulta ako sa psychiatrist. Hindi nagtagal ay bumuti na rin ang aking isipan. Sa tulong ng aking asawang si Warren at anak na si Kayla, tuluyan ko nang natanggap ang nangyari sa aking panganay. Gayunpaman, mananatili pa rin si Sofia dito sa puso ko. Magkikita rin kami sa takdang panahon. Ako si Mildred at ito ang aking buhay. Wagas ang pagmamahal ng isang ina. Kaya sadyang masakit para sa kanya ang mawala ng anak. Ngunit may ibsan ang bawat sakit dahil nandyan ang kanyang pamilya na handa siyang damayan sa lahat ng oras. Ang pagmamahal ng ating kapamilya ang siyang kailangan upang muling makabangon sa buhay. Mga nagsiganap: Phil Cruz, Rosana Villegas, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamine, Maynard Landicho Jr., at Jenaline de la Cruz sa papel na Mildred. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutia, sa musika ni Buboy Salonga, superbisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar, creative consultant Phil Cruz, production assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Krishna Senga, sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natataking kasaysayan na ilalahad sa atin ni Charis. Lumaki ako sa probinsya. Mahirap lamang ang aming pamilya. Ang pangarap ko, makaahon sa hirap. Kaya kahit anong paraan, gagawin ko para umangat sa buhay. Natutuwa ako na makita ka ulit, Charis. Mas lalo kang maganda ngayong araw. Kaysa nung gabing nanalo ka sa beauty contest dito sa barangay nyo. Salamat po, Sir Walter. Tsaka salamat din po sa pagpili niyo sa akin para manalo sa contest na yun. Ikaw ang nanalo dahil ikaw ang pinakamaganda at pinakamahusay sumagot.
At saka mahusay ka rin sumayaw. Di niyo po na itatanong. Gusto ko po kasing maging artista. Kaya talagang ginalingan ko po yung pagsasayaw ko. Maraming mga modelo na naging artista na. Alam ko po. Kaya nga pangarap ko maging katulad nila. Ay, sa bagay na yan, matutulungan kita. Ay, talaga po, sir? Aha. Gagawin kitang modelo. At ako ang magiging manager mo. Ano po, maraming salamat po. Kaya lang, mahirap lang po kami. Wala po akong pambili ng mga magagandang damit. Ay, hindi problema yan. Ako ang bahala sa lahat ng kakailanganin mo. Salamat naman at dumating ka na, Charis. Pasensya ka na, Nico, ha? Nakalimutan ko, magkikita nga pala tayo. Mabuti na lang tinext mo ko. Ay, naalala ko. Bakit mo nga ba nakalimutan na magkikita tayo dito sa tabing dagat? Tinawag kasi ako ni Kapitan sa bahay namin. Nasa barangay daw si Sir Walter. Hinahanap ako. Yung chairman ng mga judges sa beauty contest na sinalihan mo? Oo. Anong kailangan niya sa'yo? Sabi niya gagawin daw niya ako model. Tutulungan niya ako at siya yung magiging manager ko. Ang saya-saya, diba? At siya rin daw ang bahala sa lahat ng kakailanganin ko. Kinakabahan ako dyan. O bakit naman? Dahil hindi mo lubos na kilalang taong yun, baka ipahamakan niya. Sobra ka namang matol. Mabait siya, no? Parang tatay ko na. Kaya hindi mo siya dapat pagdudahan. Halika na, umuwi na tayo. Pero bakit? Halos kadarating mo pa lang ah. Sinira mo na yung araw ko eh. Ano? Ihatid mo ba ako o iiwan kita? Pasensya na kayo, Alin Lydia, kung ginabi kami nitong si Charis, ha? Pinamili po kasi ako ni Sir ng mga damit, sapatos, bag, makeup, pabango. Ha? Aba, kadami naman yan. Eh, man lahat dala mo? Opo. Bumili rin kami ng groceries para sa inyo. Eh, sir, sobrang dami naman po ng pinamili nyo. Oh. Eh, wala ho kaming maibabayad sa inyo. Huwag niyong intindihin yun, Alin Lydia. Bahagi ito ng pagtulong ko kay Charis na maabot ang kanya mga pangarap. Wow, Charis! Ang ganda ng damit na suot mo. Parang mahal yan ah. Ay naku, sinabi mo pa, Gemma. Pati nga itong sapatos at saka bag. Wow, ang swerte mo naman sa Sir Walter na yun. Talaga? Kaya nga naiinis ako kay Nico. Oh, bakit naman? Eh sabi ba naman, baka daw ipahamak ako ni Sir. Nag-aalala lang sa'yo yung tao. Gemma, kaya kong ingatan ang sarili ko. Kaya hindi siya dapat ganun. At saka, kailan ko lang naman siya sinagot ah. Abay kung umasta, kala mo ikakasal na kami. Oh, Charis, bakit ganyan ka magsalita? Bakit? Hindi mo ba talaga mahal si Nico? Kaya ako siya sinagot kasi mabait. At saka crush ko. Dahil nga gwapo. Pero wala pang love dun. Ano? Gusto ko pang maabot yung mga pangarap ko. At ayokong maging hadlang ang kahit na sino. Ano? Isinasama ka ni Sir Walter sa Maynila? Opo, inay. Excited na nga ako. Doon po niya ako i-build up para maging model. Saan ka titira doon? Sa bahay ni Sir. Doon din naman nakatira lahat ng mga alaga niya eh. Malaki daw po yung bahay niya doon, kaya walang problema. Pero mahirap yun, anak. Babae ka. Ay, baka mapahamak ka. Ay, walang agad na makatutulong sa'yo doon. Nay, 21 years old na ako, no? Kaya ko lang ingatan yung sarili ko. Tsaka isa pa, nakatapos na naman ako ng high school. Kaya hindi ako basta maluloko. Kaya ko rin umuwi dito. Hindi, ayoko. Ayoko, anak. Nag-aalala ako. Dalawa na nga lang tayo.
Mahihiwalay ka pa sa akin. Nay naman, pagkakataon ko na nga para makaahon tayo sa hirap at maabot ko yung pangarap ko. Huwag niyo namang hadlangan yung pagkakataon na dumating sa akin. Hindi ko hinahadlangan, anak. Iniingatan lamang kita kasi nga babae ka. At may puri na dapat ingatan. Hoy! Nico! Oh, ikaw pala, Gemma. Pasensya na, di ko namalayan ang paglapit mo. Kasi naman, parang ang lalim ng iniisip mo. Gemma, nakipag-break na sa akin si Charis. Ha? Kailan pa? Nung makalawa, sinulatan niya ako. Tinangka ko siyang kusapin pero ayaw niya eh. Iniiwasan na niya ako. Ang sabi niya, ayaw daw niyang maging hadlang ako sa mga pangarap niya. Kaya kalimutan ko na lang daw siya. Nico, umalis na si Charis. Sumama daw dun kay Sir Walter kaninang madaling araw. Ha? Pinayagan ni Aling Lydia? Hindi no. Ayaw nga ni Ali Lydia eh. Kaso, tinakasan niya yung nanay niya. Matigas talaga ang ulo niya. Napakatigas. Sana lang huwag siyang mapahamak sa ginawa niya. Wow! Sir Walter! Ang ganda ng bahay niyo! At ang laki! Nasabi ko na naman sa iyo yun, di ba? Opo, pero iba pala yung feeling. Ngayong nakita ko na yung sinabi niyo. Parang mas maganda pa ho ito kaysa sa mga kwento niyo. Magkakaroon ka rin ng ganito. Yun, pag marami ka ng pera. Siguro kapag sikat na ho ako. Kahit hindi ka sumikat, maaari ka pa rin yumaman. Ha? Kung magiging matalino ka lang. Sir Walter? Hayaan mo. Ako ang bahala sa'yo. Tuturuan kita sa mga dapat mong gawin. Ako ang bahala. Aling Lydia, kumusta na po? Eto, pagdamag na hindi nakatulog dahil sa pag-aalala kay Charis. Iniisip ko kung nasaan na siya. Ano naman nangyari sa kanya? Buhat po ba kahapon nang umalis siya? Wala pa rin siyang tawag sa cellphone niyo? Kaya nga bahala kong lumuwas din sana ng Maynila. Ho? Hanapin ko anak ko. Paano siyang makikita? Malaki yung Maynila. At wala naman kayong address ni Sir Walter. Mananawagan ako sa istasyon ng radyo, Nico. Oh. Makita ko lang ang aking anak. Hindi ako matatahimik hanggat hindi ko nalalaman kung nasaan na siya. Pangalawang gabi ko na dito sa bahay ni Sir Walter. Bakit hanggang ngayon di ko pa rin nakikita yung sinabi niyang mga alaga? Sabi niyo, nasa bakasyon ang mga yun. Sana makita ko na sila. Kinakabahan kasi ako dito eh. Kami lang dalawa ni Sir Walter. Meron nga katulong. Di ko naman makausap ng maayos. Dahil hindi naman siya dito nakatira. Nagpupunta lang pag may ipapagawa si Sir. Kumusta na kaya si Inay? Sigurado, alalang-alala na siya sa akin. Hindi bali. Babalikan ko rin naman siya eh. Pagsikat na ako at maraming pera. Ay, may nagbukas ng pinto nitong kwarto. Sino yan? Sino yan? Ako, Charis. Sir Walter, bakit pumasok kayo dito? Uy, di ba sabi ko sa'yo? Tuturuan kita para magkaroon ng maraming pera. Oh, Sisimulan na natin yun ngayon. sir, sana bukas na lang. Gabi na eh. Matutulog na po ako. Mas okay ang oras na to, Charis. Yung matutulog na tayo pareho. Kapag napatulog mo ko,
Ibig sabihin, magaling ka. Ha? Ano po ba yung ibig niyong sabihin? Tsaka bakit ganyan kayong makatingin? Alam mo, ngayon ako naniniwalang maganda ka lang, pero tanga ka. Sir, Pinasok ka na ng lalaki sa silid mo, tinatanong mo pa kung anong ibig kong sabihin? Ano pa? Di magpapakaligaya tayo. ayoko! Hindi! Umalis ka dito sa kama! Wala ka nang magagawa. Sumama ka sa akin eh. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, magiging akin. Ay! Wag! Maawa kayo! Wag! Narito na uli ako sa gumaka. Buti na lang nakatakas ako sa bahay na yun habang wala ang Voltaire na yun. Sana mapatawad ako ni Inay. Tama siya. Hindi ako dapat sumama sa lalaking yun. Masamang tao siya. Sinira niya ng alko. Narito na ako sa amin. Bakit ang daming tao? Charis! Charis! Buti nagbalik ka. Gemma! Nagkamali ako sa ginawa kong pagtakas kay Inay. Nasaan siya? Hihingi ako ng tawad sa kanya. Wala na si Aling Lydia, Charis. Ano? Patay na siya. Hindi. Inatake siya sa puso bago pa makaluwas patungong Maynila para hanapin ka. Inay ko! Patawarin niyo ako! Patawarin na! Napakasakit ng nangyari sa akin. Sa kagustuhan kong maabot ang aking pangarap, nakagawa ako ng malaking pagkakamali. Nasira ang aking dangal at namatay pa si Inay. Sana kinapulutan ng aral ang aking kasaysayan. Lalo na ng mga nakikinig na mapupusok na kabataan. Ako si Charis. Ito ang aking buhay. Hindi masama ang pangarap sa buhay. Ngunit pakaisiping mabuti kung ano ang magiging kahinatnan sa bandang huli. Mga nagsiganap: Susan Robles, Phil Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Maynard Landicho, Janelle Benamin, at Rosana Villegas sa papel na Charis. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Estong. Katorsel pa lamang po ako nang pumaraw ang aking mga magulang. Kaya naiwan ako sa pagtangkilik ni Charlotta. Mabait at mapagmahal siya. Pero ako ang may problema. Napunta ako sa maling barkada hanggang nakulong na mahigit na 2 taon. Pakinggan po ninyo ang aking paglalahad.
Maraming salamat po, Charlotta. Binigyan niyo ko muli ng pagkakataon at tinanggap muli dito sa inyong bahay. Anak ka ng pumanaw kong kapatid, Estong. Kaya mahal kita. At gusto ko matulungan kang ganap na makapagbagong buhay. Pero sana naman, huwag mo na akong biguin sa pagkakataong ito. Pangako po, Tia. Hindi ko na kayo bibiguin. Lalayuan ko na po ang maling barkada at mga gawain. May gusto nga po pala akong ipakita sa inyo. Eto po. Oh, anong laman ng envelope na ito? Diploma ko po sa Alternative Learning System. Ibig mong sabihin, natapos mong high school sa pamamagitan ng ALS? Opo. May ALS po sa kulungan kaya po nag-aaral po ako. At pinalad naman ako makagraduate. Oh, salamat naman. Ay, magandang panimula ito sa iyong pagbabago, pamangkin. Maya, heto, dinalang kita ng burger. Naku, Estong, hindi ka na dapat nag-abala pa. Ang liit na nga lang ng kinikita mo sa pagkakargador sa palengke. Ginagastusan mo pa ako. Masaya ako sa ginagawa ko. Kahit malang sa pamamagitan nito, maipadama ko sa iyo ang damdamin ko. Alam mo, natutuwa ako sa'yo dahil nakikita ko ang pagbabagong buhay mo. Ayoko nang biguin pa si Chakora, Maya. Tsaka talagang pinagsisisihan ko na mga pagpapasaway ko noon. Kaya lang, Estong, talagang wala pa sa isip kong tungkol sa pag-ibig. Marami pa akong pangarap na gusto kong abutin. Maya. Sana, huwag kang magalit sa akin, ha? Ibaling mo na lang sa iba ang damdamin mo. O kaya, gugulin mo na lang muna ang panahon mo sa pag-abot mo sa iyong mga pangarap. Esto, sandali nga. Oh, Dante, ikaw pala. Bakit? Alam mo, bilib ako sa'yo. Ha? Kasi ang kapal ng mukha mo. Biro mo niligawan mo si Maya. Ang ganda ng kapatid ko at titulada. Samantalang ikaw, bukod sa walang tinapos, isa kang dating bilanggo. Dante. Layuan mo ang kapatid ko, ha? Hindi kayo bagay. Hindi ikaw ang gusto ko para sa kanya. Sinabi sa akin ni Maya na wala pa sa isip niyang pag-ibig. At marami pa siyang pangarap na gustong abutin. Oh, nakita mo? May pangarap ang kapatid ko. Hindi katulad mo, walang mararating. Nauunawaan ko siya. Pati ikaw. Dapat lang. Dahil pag pinilit mo ang kapatid ko, hindi mo magugustuhan ang gagawin ko sa'yo. Ano ba ang gusto mong sabihin sa akin, Lota? Tinawag mo pa ako dito sa inyo. Nakita ko kasing napadaan ka. Kaya tinawag na kita para sana makausap. Ano nga yung sasabihin mo? Hindi ba marami kang tricycle, Pablo? Baka naman maaaring ipapasada mo sa pamangking ko yung isa. Para naman kumita siya na mas maayos. Mabait ka, Lota. At matagal na kitang kilala. Pero, pasensya na. Hindi kita mapagbibigyan. Bakit naman, Pablo? Ikaw naman, tinatanong mo pa. Para namang hindi mo alam na dating bilanggo si Estong. Oo, pero nagbago na siya. Kahit na ba may bahid na rin siya. At ayokong kumuha ng driver na may pangit na record. Pasakit mo namang magsalita. Ano tayo makakatulong sa ating kapwa na naligaw ng landas kung hindi natin sila bibigyan ng pagkakataon? Ay, nako, Lota. Sa drama lang nangyayari yan. Sige, marami pa akong gagawin. Tutuloy na ako. Dito na lang muna ako sa ilalim ng punong kahoy. Ayokong umuwi ng ganito ako kalungkot. Ayokong sabihin kay Charlotta na
Narinig kong lahat ng mga sinabi ni Mang Pablo. Sana, hindi na lang ako naging pasaway noon. Sana hindi ako markada ng todo at hindi ako nakulong. Para hindi ako nilalayuan at inahamak ng mga tao. Diyos ko, alam mo po, gustong-gusto ko ng magbagong buhay. Sana po, ituro mo sa akin ang mga hakbang na dapat kong gawin upang maiayos ko ang buhay ko. Isang aso? Ang cute. Ang cute nga. Kung hindi ako nagkakamali, mamahalin ito. Pero sino kaya may-ari nito? Cute? Nawawala ka ba, ha? Sino ba may-ari sa'yo? Bakit ko ba siya kinakausap? Di naman niya ako maiintindihan. Ang mabuti pa, isasama ko na lang siya muna sa bahay habang hindi ko pa alam kung kanino ko siya ipabalik. Pinabayaang bukas ang gate, Bebong. Alam mo namang lumalabas ng gate si Sheena pag bukas yun. Pasensya na po, Ma'am Emma. Nakalimutan ko pong sara. Sorry po talaga. Hinanap mo na ba siya sa paligid? Oo, pero wala po siya. Wala ring nakapansin sa kanya. Saan ko ngayon hahanapin si Sheena ko? Saan? Alam mo bang dahil sa tagal niya sa akin, anak na ang turing ko sa kanya. Oo nga, Siya ang nagpapasaya sa akin. Patawad po talaga, Ma'am Emma. Sorry ho. Halika. Oo. Pupunta tayo sa barangay. Sa barangay? Hihingin ko ang tulong ng kaibigan kong chairman dito para makita si Sheena. Walang kailangan magbigay ako ng malaking halaga. Makita ko lang ang aso ko. Charlotta, saan po kayo galing? Bakit po ang tagal ninyo? Abay, habang bumibili kasi ako sa tindahan, nakita ko si Kapitan Banjo. Naikwento niya na nawawalan daw ng mamahaling aso yung kaibigan niyang yung bagong lipat dito sa ating barangay. Iniisip niyo po bang si Cute yun? Estong si Cute talaga yun. At Sheena ang talagang pangalan ng aso. Paano niyo pong nalaman? Ipinakita sa amin ni Kapitan Banjo yung picture ng aso. Kaibigan ni Kapitan yung may alaga kay Sheena. Iyak daw ng iyak eh. Wala lang mawala yung kanyang aso. Kawawa naman pala yung may-ari. Saan po ba nakatira yung may-ari kay Sheena? Para maibalik ko na siya ngayon. Iiwan ko na rin po sa inyo ang dog food na binili ko para kay Cute. Wala naman po akong pagbibigyan ito eh. Maraming salamat, Estong. Binilan mo pa siya ng dog food. Hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya dahil sa pagbabalik mo kay Sheena sa akin. Maliit na bagay lang po ang ginawa ko, Ma'am Emma. Hindi maliit na bagay yun. Kung iba nakapulot sa kanya, baka hindi na siya ibinalik sa akin. O kaya baka ibinenta na siya dahil mamahalin siya. Mali po yun, Ma'am. Kaya hindi ko po ginawa. Kaya nga hinahangaan ko ang ugali mo. Eto, kunin mo. Pera? 10,000 pesos ito. Pabuya ko sa pagbabalik mo sa anak ko. Parang anak na po pala ang turing niyo sa kanya? Oo. Dahil wala akong asawa at anak, kaya si Sheena na ang naging kaligayahan ko. Ma'am, huwag niyo na po akong bigyan ng pera. Ha? Masaya po ako na may nagawa akong mabuti sa kapwa ko kahit papano. Pero gusto kitang matulungan. Sabihin mo, paano kita matutulungan? Ma'am, ang totoo po, kargador na ako sa palengke.
Nakulong po ako ng mahigit na 2 taon dahil sa kasalanang nagawa ko ng mga barkada ko. Pero nagbagong buhay na po ako. Ang katunayan po, natapos ko ang high school sa kulungan. Kaya lang, hindi naman po ako makahanap ng maayos na trabaho dahil sa pagkakakulong ko. Naghahanap ka pala ng trabaho. Oh. Walang problema. Kukunin kitang tauhan sa aking grocery. Doon mas kikita ka dahil maayos ako magpasahod sa mga tauhan ko. Naku, maraming salamat po, Ma'am Emma. Tatanawin ko pong malaking utang na loob ang pagkakataong ibinigay niyo sa akin. Sino bang tinitignan mo dyan sa bintana, Kuya Dante? Si Estong, Maya, dumaan sa tapat ng bahay natin. Ang laki na ng pinagbago ng itsura niya. Pati yung pananamit niya. Nagbunga ang kabutihang ginawa niya, Kuya. Yung pagbabalik niya sa napulot niyang aso, may maayos na siyang trabaho at may sarili na ring motor. Oo nga. Ayos siya. Kaya alam mo, hindi natin dapat hatulan ng ating kapwa dahil sa pangit niyang nakaraan. Dahil maaari pa rin niya mapaganda ang kanyang kasalukuyan. At higit, ang kanyang kinabukasan. Ay, binabati kita, Estong. Natapos mo ng maikling kursong kinuha mo. Salamat po, Ma'am Emma. Binabati rin kita, pamangkin. Ay, masaya ako sa tagumpay mo. Salamat po, Charlotta. Para sa inyo po ang tagumpay ko. Ano ngayon ang plano mo? Gusto ko po sanang gamitin ang tinapos ko. Bala ko pong magbukas ng maliit na shop dito sa amin. Aba, okay yan. At handa akong tumulong sa'yo para mapaunlad mo ang sisimulan mong business. Maraming salamat po, Ma'am. Sana po, dumami pa ang mga taong katulad ninyo na handang magbigay ng pagkakataon sa mga gaya kong gustong magbagong buhay. Walang maliit na kabutihan, lalo at ginawa ng bukal sa kalooban. Yun ay ginagantipalaan ng Diyos at hindi nalilimutan. Ito ang aking napatunayan. Ngayon, may maliit na akong negosyo at kumikita na ako ng maayos. Sana po, naibigyan ninyo at kinapulutan ng aral ang aking inilahat. Ako po si Estong at ito ang aking buhay. Sa isang taong nalihis ng landas na nagpakabuti at nagbago, may nakalaang gantimpalang naghihintay para sa kanya. Mga nagsiganap: Susan Robles, Jeneline de la Cruz, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Yunel Benjamin at Maynard Landicho Jr. sa papel na Estong. Naglapat ng angkop na tunog Jenny Mutiang sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal nila Eric Lucero at Bong Moyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvatore M. Pruyales. Ito ang aking buhay. Mga kaibigan, pakinggan po natin ngayon ang isa pang natatanging kasaysayan na ilalahad sa atin ni Karen. Dalawa lang kami magkapatid ni Arnold. At kahit na hindi kami mayaman, nakatapos ako ng kolehiyo dahil na rin sa sipag ni Itay. Nagtatrabaho na ako noon sa isang opisina
nang dumating sa akin ang tunay kong pangarap. Kaya naman, hindi ko yun sinayang. Ate Karen, salamat sa mga pasalubong, ha? Nagustuhan mo ba, Arnold? Siyempre naman, ate. Galing yata yun ng Japan. Kayo po, Inay. Itay, nagustuhan niyo po ba yung dala ko para sa inyo? Ay, ako gusto ko, anak. Ang gaganda nga eh. Pati yung mga chocolate, masarap. Salamat naman po. Kaso itong si Delphine, ewan ko ba kung nagustuhan niya. Oo nga, Tay. Bakit nga pala mula nung binigay ko sa inyo yung mga pasalubong ko, sa inyong lahat, wala na kayong kibo? Meron po bang problema? Wala, anak. Ayaw nyo ba ng mga damit na dala ko para sa inyo? Mas gusto ko kung hindi ka naaalis uli. Tay naman. Total naman, nakaisang biyahe ka na sa Japan. Naranasan mo na ang maging singer. Dito ko na lang uli magtrabaho. Kikita ka naman ng maayos dito dahil may pinag-aralan ka. Sa bagay, tama ang tatay mo, Karen. Hindi ka pa malalayo sa amin. Pero pangarap ko po maging singer, Inay. Itay. At natupad yun doon sa Japan. Pero ate, malapit ka naman sa tukso doon. Arnold, kahit saang lugar may tukso, nasa tao na lang yun kung magpapatukso. At saka, kaya ko namang ingatan ang sarili ko. Kaya sana, unawain niyo na lang ako. Dumating ka na pala, galing ng Japan, Karen. Oo. Kanina ko lang nalaman, sinabi ng isa nating kaibigan. Nung makalawa pa ako dumating, Cherry, pasensya ka na kung hindi kita na-text. Kasi kahapon nagatid ako ng mga padala ng isa kong kasama sa Japan para doon sa kanyang pamilya. Okay lang. Sabi naman ni Rhoda, may pasalubong ka raw sa amin eh. Oo naman. Nakuha na nga niya yun sa kanya eh. O kumusta naman ang buhay doon, Karen? Masaya ba? O syempre, masaya at masarap. Dahil enjoy ako sa trabaho ko. Nakapag-abroad pa ako. You mean, mas enjoy ka sa work mo doon kaysa dito sa Pilipinas? Aaminin ko, oo. Dahil lang maging singer talaga yung pangarap ko. Tinapos ko lang yung management course para makapagtrabaho. Kaya nung sabihin sa akin ng mami ng classmate ko na kailangan nila ng singer sa club nila sa Japan, ay naku, hindi ko na pinakawalan ng chance. O hindi ba naman bastos sa mga Japanese? Alam mo, kaya nababastos yung mga babae dahil mukha silang bastusin talaga. Grabe ka naman magsalita. Oo. Huwag kang masaktan kasi hindi naman ikaw yun. Yung tinutukoy ko, yung mga babaeng kung mag-shorts, nako, halos kita na yung singit. At yung blouse naman, kita na pati cleavage. Minsan naman, pag nakita mo yung ibang babae, mapapasabi ka na, nagdamit ka pa. Sa bagay, meron nga ganon, pero, di ba, sa abroad, nagdadamit din kayo ng sexy? Oo, pero hindi sa kalye. Tsaka hindi sa lahat ng pagkakataon. Tsaka hindi ako sumasamang lumabas sa mga customer. Yung mga Hapon na customer. Tulad din yan ng mga Pinoy. May babait, meron din naman na bastos na Hapon. Meron din sa Pilipino. Kaya nga kahit nasan ka, dapat mag-iingat. Dahil kahit saang gubat, merong ahas. Teka nga, bakit ba ganyan yung mga tanong mo? Kasi Karen, gusto ko rin sana maging singer. Oh? Palagay ko pwede rin naman ako dahil mahusay din naman akong kumanta. Sige. Mag-ready ka na. Sasabihin ko kay Ma'am Rosita na gusto mong mag-apply. Ay, talaga, Karen? Oo. Naku, thank you. Thank you talaga, friend. Delphine, malalim na ang gabi, hindi ka pa natutulog. Ano bang iniisip mo? Si Karen. Bukas, aalis na naman siya. Pangarap ng anak natin na maging singer. Alam mo naman yun, hindi ba?
At dahil hindi magkaroon ng katuparan dito, kaya hinanap niya yon sa ibang bansa. At natupad naman. Alam ko yun, Lucille. Nalulungkot lang ako dahil mawawala na naman siya ng matagal sa atin. At ang malay natin kung hindi ko na pala siya makikita. Ano ka bang tao ka? Huwag ka nga magsasalita ng ganyan. Maayos ang agency ng ating anak. Hindi naman yun eh. Ang tinutukoy ko tayo. Dahil matanda na tayo. Ako, mas matanda ako sa iyo. Anong malay natin? Hindi ko na pala makikita uli ang ating anak. Ano ka pa namang tao ka? Makikita mo pa uli ang anak natin. Makakasama pa natin siya. Kaya wag kang mag-isip ng ganyan. Ang ganda pala dito sa Japan, Karen. Malinis. Marami pang mga magagandang lugar dito, Cherry. Hayaan mo sa susunod nating day off, pupuntahan natin yon. Tayo din naman sa Pilipinas, di ba? Maraming magagandang lugar, maraming tourist attraction. Yun nga lang, ang iba sa mga lugar na yun hindi pa fully developed. Kahit naman ang bansa natin mismo hindi rin kasing unlad nitong Japan. Sana dumating ang panahon na maging ganito na rin kaunlad ng bansa natin, ano? Huwag tayong mawala ng pag-asa, dadating din ang panahon na yon. Ay, o nga pala. Ngayong narito ka na rin. Uy, sana pahalagahan mo't sinubin yung kikitain mo rito, ha? Huwag kang tumulad sa iba na one-day millionaire. Dahil kahit sa abroad ka pang tatrabaho, kung hindi ka matututong sinupin yung kita mo, ay, walang mangyayari sa buhay mo. Tay, sabi niyo po sa akin kahapon sasabay kayo sa akin umalis. Bakit hindi pa po kayo nabibihis? Ikaw na lang ang umalis, Arnold. Hindi na muna ako papasok sa opisina namin ngayon. Bakit po? Masama po bang pakiramdam niyo? Medyo, anak, parang mabigat ang dibdib ko Naku, Tay. Dapat magpa-check up kayo sa doktor para malaman ninyo kung bakit po kayo nakakaramdam ng ganyan. At nang mabigyan din po kayo ng tamang gamot. Mawawala rin ito. Napagod lang ako masyado kahapon. Papahinga lang ako ngayon. Mawawala na ito. Oo nga pala. Huwag mong mababanggit ito sa nanay mo, ha? Ho? Bakit po? Ayokong mag-alala siya. Wala naman ito maalala ko. Po. Tatawag mamaya ang ate Karen mo. Huwag mong sasabihin sa kanya, ha? Pero, Tay... Sundin mo na lang ako, Arnold. Ayokong mag-alala din ang ate mo. Salamat at sumama ka sa akin mamasyal, Karen. Kahit na hindi kasama ang kaibigan mo si Cherry. Day off naman natin ngayon, Mark. Tsaka, matagal na rin naman kitang kilala. Bukod pa sa Pilipino ka rin na tulad ko. Kaya wala akong dapat alalahanin. Ang totoo, may gusto kasi akong sabihin. Kaya niyaya kitang lumabas. Ano yun? Nanliligaw ba sa'yo si Akiro? Yung Japanese na customer ng club na kinakantahan natin? Oo. Hindi naman. Bakit? Halata naman kasi na gusto ka niya Ikaw naman. Kung sakaling manligaw siya sa'yo, sasagutin mo ba siya? Ha? Sana naman wag. Pag sinagot mo siya, masasaktan ako. Mark? Mahal kita, Karen. Noong pa mang unang biyahe natin patungong Japan, naramdaman ko na ito. Pero dahil may pamilya pa akong tinutulungan noon, kaya inilihim ko muna ang damdamin ko. Sana
mabigyan mo ako ng chance na maipakita sa'yo kung gaano kita kamahal. Oh, Arnold, gising ka na pala. Gisingin mo na nga ang tatay mo para makapag-agahan na tayo. Naku, himala. Nahuling bumangon kaysa sa atin si Itay. Sabi niya sa akin kagabi, masama raw ang pakiramdam niya. Kaya hinayaan ko na lang siyang matulog. O sige na, gisingin mo na siya. Handa na ka mo ang almusal. Opo, Inay. Tulog na tulog pa rin si Itay, ah. Tay? Tay, gising na po. Tay, handa na po ang almusal. Ba, sobra naman yata ang pagkakahimbing ng tulog ni Tay. Hindi mo lang siya gumalaw. Tay? Tay, gising na po. Tay? Bakit ganito? Bakit parang malamig si Tay? Tay? Tay, gumising kayo! Tay! Tay! Arnold! Arnold! Oh! Bakit ka sumisigaw? Na paano bang itay mo? Tay? Oh! Si Tay po. Bakit? Wala na. Ano? Hindi na tayo, Nay. Hindi. Delphine! Delphine, asawa ko! Delphine, gumising ka! Gumising ka! Delphine! Talaga? Sinagot mo na si Mark? Oo, Cherry. Sa bagay, mabait naman siya. Gwapo. At tulad din natin entertainer. At Pilipino rin. Gusto ko na ngang ibalita ito kina Inay. Kaya lang, Ano? kanina pa ako tumatawag sa kanila. Hindi ko makontak. Ay, hindi bale. Ilang araw na lang naman, uuwi na tayo, di ba? Oo nga. Binili ko nga si Itay ng relo pasalubong ko. Tiyak maganda yon. Siyempre naman. Pareho sila ni Inay. At isusuot ko ito sa kanila pagdating ko. Nay, bakit hindi niyo pa po sinabi kay ate? Dahil tulad ng itay nyo, ayoko ring bigyan ng alalahanin ng ate mo. Total pauwi na rin siya. Mabuti na yung dito na lang niya malaman ng lahat. Pero sigurado ako, mabibigla siya kapag nalaman niya wala na si Itay. Narito na ako sa bahay. May susuot ko na rin kina Inay at Itay yung pasalubong ko relo. Siguradong magugustuhan nila ito. Nay! Nay! Narito na po ako. Pumasok ka na, anak. Nay! Nay, alam nyo? Bakit may nakaburol? Sino yun? Ang tatay mo, anak. Ha? Hindi ka na niya nahintay na dumating. Hindi na siya nagising sa kanyang pagtulog, anak. Tunay na hindi lahat ng gusto natin sa buhay ay ating makakamit. Dahil hindi naman perpekto ang ating pamumuhay. Napakalungkot nang makita ko ang burol ni Itay. Hindi ko na naisuot pa sa kanya ang magandang relong aking pasalubong. Ganon pa man, hindi ko sinisi si Inay sa nangyari. Hindi na ako nagbalik pa sa Japan. Mas pinili ko kasi na manatili na lamang sa tabi ng aking ina. Sana po kapulutan nyo ng aral ang aking kasaysayan
Ako si Karen. Ito ang aking buhay. Walang sino man ang nakakaalam kung ano ang plano ng Diyos para sa atin. Baka nagsiganap. Maynard Landicho, Jenaline de la Cruz, Bobby Cruz, Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benamin, at Rosana Villegas sa papel na Karen. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Moyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Telma Corporal Alcantara. Sa direksyon Salvador M. Royanes. Ito ang aking buhay. Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Mapapakinggan natin ngayon ang kwento ng isang individual na minsang nalihis ng landas ngunit nagbago. Siya ay si Dindo. Mahirap ang buhay at madalas may extra lang ako sa construction o sa kahit saang maaaring pagkakitaan. Kapag hindi pa rin sapat, sumasideline ako bilang snatcher. Alam kong mali, pero ayokong makitang nagugutom ang aking pamilya. Subalit, nagbagong pananaw ko sa buhay dahil sa isang pangyari. Sige, umabol kayo hanggang kaya nyo. Tingnan! Tonyo! Dito! Hayop, pinagod ako ng mga pulis na yun. Sulit naman ba? Tingnan natin. Teka. Pakiramdaman muna natin kung lalagpas sila. Ayun, wala na, pare. Yun na, malayo na. Ano? Mukhang manipis naman itong pitaka ng matandang yun. Ikaw nagsabing galing siya sa bangko eh. Teka. Aba, ayos naman pala eh. Oh, Mataba, ayos. oh. Dami Oh. naman. Ayos to. Teka, pare. Yan. Oh, ito ang parte mo. Yan, sakto yan, pare. Magbabayad ng tuition si Norman. Pwede na itong idagdag. Kailan ba graduate ang kapatid mo? Tagal eh. Hindi ba niya alam na nakakapagod tumakbo ng tumakbo tapos pulis pa humahabol sa'yo? Talagang hindi niya alam. Gusto mong isumpa niya ako kapag nalaman niya itong sideline natin. Sa bagay, si nanay nga hindi rin alam itong ginagawa ko eh. Baliw. Sige, sabat na ako. Mamaya na. Ha? Baka may mga pulis pa sa paligid. Magpahinga muna tayo rito. Total, solve na maghapon natin. Hanggang sa susunod na araw pa kamo. Oh, Norman, pinabibigay sa'yo ng Kuya Dindo mo. Pambayad mo raw sa tuition. Oy, umayos ka ha. Siguraduhin mong ibinabayad mo sa eskwelahan niyang pera. Pinaghihirapan niya ng kuya mo. Siyempre naman ho, Nay. Kahit may asawa ng kuya mo, tumutulong pa rin sa atin. Kaya ipakita mo sa kanyang tinatanaw mong malaking utang na loob ang pagsasakripisyo niya para sa'yo. Mag-aral kang mabuti. Oo, Nay. Di ko naman nakakalimutan yun eh. Kapag may maayos na akong trabaho, ako naman ang susuporta kay Kuya Dindo. Nako, Norman, hindi mo yan kailangan gawin. Ate Pamela? Ang mahalaga sa kanya, makapagtapos ka ng pag-aaral. Tama ang Ate Pamela mo. Kaya paulit-ulit kong sinasabi sa'yo na maging masinop ka. Kasi mahirap lang tayo. Buti nga ang kuya mo kahit hikahos din, tinutulungan ka pa rin. At buti na lang, wala pa kaming anak, Nay. Kaya nga eh. Pangako ko po, hindi ko sasayangin ang lahat ng ginagawa niyo para sa akin. Magtatapos ako ng pag-aaral.
Anong sabi niyo, Nay? Anong sakit niyo? Ang sabi ng doktor, breast cancer daw ito. Paano naman kayo nagkaroon ng cancer? Hindi ko rin alam. Hindi ko alam. Nay, anong gagawin natin? Paano kayo magpapagamot? Wala tayong pera. Kaya nga, hindi ako makakatulog ilang gabi na eh. Ayoko sanang sabihin sa inyong magkakapatid. Kaya lang, hindi ko kayang kim. Kayo pa talaga ang binigyan ng ganyan sakit? Hindi pa nag-iisip ang Diyos? Tonyo! Huwag ka magsasalita ng ganyan. Oo, mahirap. Masakit. Pero wala tayong magagawa. Hindi naman natin nakokontrol ang mga pangyayari. Pag siniswerte ka nga naman, oh. Mahirap na nga tayo. May malala ka pang karamdaman. Ano pa ba kulang? Tonyo! Nay, paano ka namin may pagagamot? Oh, 5,000 lang yung bili ng customer sa naagaw nating cellphone. Medyo luma na raw eh. Kaya, oh, Tonyo, bakit hindi ka umiimik? Pare, naisip mo na bang tumigil sa gawain ito? Bakit ayaw mo na? Ang nanay ko, may cancer. Ha? Cancer? Naisip ko, hindi kaya pinaparusahan na ako sa mga ginagawa kong kasalanan. Tapos ang nanay ko ang sumasalo ng parusang yun. Teka, ano raw ang sabi ng doktor? Gano'n pang itatagal ng buhay ng nanay mo? Stage 2 raw, pero di daw wala kaming kapera-pera. Paano namin siya may pagagamot? E di magdoble kayod ka. Gusto mo, mag-duty na rin tayo kahit gabi. Ayoko na, Dindo. Anong ibig mo sabihin? Siguro, panahon na para talikuran ko itong ganitong trabaho. Sigurado ka? Pagkatapos itong huling puntirya natin, titigil na ako. Kahit hindi ko maipagamot ang nanay ko, maalagaan ko man lang siya. O kaya baka naman kapag nakita ng Diyos na hindi na ako nagnanakaw, bawiin niya ang sakit ng nanay ko. Kanina pa ako dito. Tagal naman ni Tonyo. Sabi ko, dito siya sa iskinitang ito dumaan. Dito! Oh, ayun na siya. Ha? Tonyo! Hindi! Hindi! Wala ko! Siya na naman dito. Diyos ko, bakit nangyari sa iyo ito? Kay dad lang siya ni nanay. Bakit mo kami iniwan? Bakit kailangan sa ganito kang paraan? Wala ka talagang isang salita naman nyo. Sabi mo, magbabago ka na. Pero eto ka ngayon. Nakahiga sa ataol. Walang buhay. Paano mo mahalaga ng nanay mo? Eh, inunahan mo pa siya. Dindo, saan ka ba galing kanina? Meron ka bang pinuntahang patay at nakaitim kang damit? Pamela. Pasensya ka na. Ha? Hanggang ngayon, narito pa rin tayo sa barong-barong nakatira. Hindi naman mahalaga sa akin kung saan tayo nakatira. Basta ang importante, magkasama tayo. Kahapon, nakita ko. Nakita ng mga mata ko kung paano bawian ng buhay ang kaibigan ko. May maganda sana siyang plano. Pero hindi na niya matutupad dahil wala na siya. Maikli lang ang buhay ng tao.
Isa pa, hiram lang natin ito. Kaya kung babawiin ito ng Diyos, wala tayong magagawa. Alam natin kung paano namamatay ang isang tao. Kapag nalagutan na siya ng hininga, wala na. Pero paano ba mabuhay ang tao, Pamela? May tama bang paraan para mabuhay? O baka naman ang tanong mo paano ba mabuhay ng tama? Dahil lang mabuhay ng hindi tama, katumbas na rin ang kamatayan. Kung ganon, paano mabuhay ng tama? Aba, bagong gupit, bagong ligo at bagong uniforme. Muntik na kitang hindi makilala, Dindo. Gwapo na ba ako, Nay? Ay, hindi ka pwedeng magpagwapo. Baka magalit si Pamela. Huwag kang mag-alala, Nay. Ay. May tiwala naman ako dyan kay Dindo. Maswerte ko sa asawa ko, Nay. Hindi selosa gaya ng iba dyan. Ang bola pa to. Sige na, umalis ka na at mahuhuli ka. Unang araw mo ngayon sa trabaho. Oo nga. O sige, alis na ako, Nay. Ay, mag-iingat ka, ha? Bye! Bye. Ay, mabuti na lang nakakuha na siya ng matinong trabaho, Nay. Oo nga. Regular na yung sweldo niya. Kahit janitor. Basta ang mahalaga, hindi na siya mag-iisip araw-araw kung saan naman siya extra ng trabaho. Sino kay kamo? Ako po si Dindo. Kaibigan po ako ni Tonyo. Ganun ba? Salamat sa pagdalaw mo. Ngayong anibersaryo ng kanyang kamatayan. Kumusta na ho pala kayo? Eto, nalulungkot pa rin ako sa tuwing naalala ko ang aking anak. Ang ibig kong sabihin, yung sakit nyo. Nabanggit din pala yun ni Tonyo sa iyo. Sa katunayan, magpapa-opera na ako sa susunod na buwan. Mabuti naman ho. Nasaan man si Tonyo ngayon, tiyak na masaya siya. Nag-alala ho siya noon nang malaman niyang may malubha kayong karamdaman. Ang sabi nila, magnanakaw daw ang aking anak. Snatcher. Kaya nabaril ng mga polis. Pero para sa akin, isa siyang mabuting anak. Gayunpaman, nagsisisi ako na hindi ko inalam mga pinagkakaabalahan niya sa buhay. Sana nagabayan ko siya ng maayos. Huwag niyo na pong isipin yun. Sa huling sandali po ni Tonyo, ang pagnanais na magbagong nasa isip niya. At yun ay dahil sa inyo. Oy, magmerienda muna kayo bago magtrabaho ulit. Abalang-abala si Nanay Dindo. Oo nga. Hindi ako makapaniwalang patapos na itong ipinagagawa nating maliit na bahay. Kahit na yero pa lang at hindi pa konkreto ang buong kabahayan, ay mas mainam na ito kaysa doon sa una nating tirahan. Nakakaraos na rin tayo kahit papano. Oo nga, at dahil yan sa pagsisikap mo. Akala ko noon, ang mahirap ay mahirap na habang buhay at walang karapatang mangarap ng isang maayos na pamumuhay. Salamat kay Tonyo. Yung kaibigan mong namatay? Nang dahil sa kanya, napagtanto ko na maikli lang ang buhay at hindi natin maaaring aksayahin ang panahong ibinigay sa atin. Kailangan gawin natin ang lahat para mabuhay ng tama. Napakabuti naman ang kaibigan mo, ha? At nagawa ka niyang bigyan ng ganyang klaseng inspirasyon? Pero siyempre, kayong higit na nagtulak sa akin upang mas magsikap. Ay, oo nga pala. Oh. Meron akong sorpresa sa'yo. Ano yun? Buntis ako. Buntis ka na? Oo. Talaga?
Tatay na ako? Oo. Oh, sa wakas, magiging tatay na ako! Totoo nga, minsan kailangan nating makita ang kamatayan o maintindihan ang kahulugan nito upang malaman natin ang kahalagahan ng buhay. Kapag namatay na ang tao, tapos ng lahat. Pero habang nabubuhay tayo, may pag-asa pang magbago at may pag-asa pa para sa mga bagay na nais nating gawin para sa ating sarili at sa mga taong mahal natin. Ako po si Dindo, dating snatcher. Hindi mahalaga kung ang tao ay mayaman o naghihikahos, sapagkat walang katumbas ang kaligayahang mamuhay ng tama at naaayos sa kagustuhan ng Panginoon. Mga nagsiganap: Lionel Banamin, Susan Robles, Maynard Landicho Jr., Rosana Villegas, Jeneline de la Cruz, at Phil Cruz sa papel na Dindo. Naglapat ng angkop na tunog Jerry Mutia, sa musika ni Buboy Salonga. Supervisyong teknikal Eric Lucero at Bong Muyar. Creative Consultant Phil Cruz. Production Assistant Anching Cruz. Sumulat ng ating kasaysayan Rita Labanon. Sa direksyon Salvador M. Royales. Ito ang aking buhay.